Yun. Naka-video na tayo, guys. What's up, mga kadudong? Hindi ko na na-videohan yung pag-alis namin. Nandito na kami sa Tarlac. Yan, punta kami ng Manawag, guys. Hanggang bukas lang. Kasi may pasok ako sa ano. May pasok talaga ako. Buti pinayagan ako. Yan, shoutout sa head ko. Ayan, guys. Ito mga kadudong, diretso to. Diretso na to sa ano, Manawag. Nagpahinga lang kami saglit dito sa Santa Ignacia, Tarlac City. So hindi yung dinaanan namin, hindi ko alam kung hindi ko alam kung saan to. Pero baka pag uwi, convoy pa rin kami kasi may kasama kami pinsan ni Maris. Di ko alam kung uuwi din ba sila bukas. Tignan nyo na lang yung biyahe namin, guys, ha. Ayan mga kadudong, nakabiyahe tayo. Yung pag-alis doon sa, kasi galing na kami ng Lubao, hindi ko na siya na-videohan kasi naghahanap kaming tatlo kanina, si Maris saka si Dandan. Ayan, okay, stay tuned lang kayo mga kadudong, no. Ayan, biyahe tayo. First time ulit magbiyahe ng malayo. Woohoo! Ganda ng view dito mga kadudong. Hindi ko mapapakita dito sa kabila. Wala yung SJ cam ko mga kadudong, kaya ano, hindi natin mabibidyohan yung view dito sa gawing kaliwa natin. So itong ano ko, cellphone lang gamit ko kasi para ma-video ko yung ano, biyahe, picture ano, tapos edit na pag uwi sa bahay, diretso upload, yun lang, ganun lang. So hindi ko alam kung nasan tayo ngayon mga kadudong. Titignan natin kung magtitingin tayo ng mga address signage dito sa mga Santa Ignacia pa rin tayo. Hindi pa tayo nakakalabas. Pero may nakalagay doon sa dulo, yan, Kamiling. Ayan, welcome to Kamiling, Tarlac na. Hindi ko alam kung saan yan. Pero ride safe sa atin mga kadudong. Meron tayo isang kasama dito, yung pinsan ni Maris. Naka NMAX siya. So syempre parehas natin, kaso sa kanya is NMAX version 2. Yes, yayamanin. So tayo is version 1. Yan. Ano natin to, nadala to ng pagsisikap natin mga kadudong. Ayan. Nandito tayo ngayon sa bahay ng Kamiling mga kadudong. Alright. Ang mamahal ang gasolina dito. Grabe yung gasolina dito mga kadudong. So kanina kaya medyo natagalan kami mga kadudong kasi yung pinsan niya nasa Angeles. So hindi namin alam kung saan sa Angeles. Buti na lang dun sa intersection na hininto namin, malapit na lang si yung pinsan niya. Ayan, naka-NMAX siya nandun sa unahan. Ayan nga na mga kadudong, kasama ko si Abay. Alright, diba? Ito, tignan nyo Uy, nakikita mo ba ako? Yan si Abay. Hi ka. Hi. Yan. Hindi ko alam kung nasan kung malayo pa ba tayo sa ano. So ang stoplight dito ay stop tao, hindi light. Update ko kayo mamaya mga kadudong. Bye.
Hindi ko pa po alam. So ayun mga kadudong, no, minto kami kasi itong pinsan ni Maris, hinahanap kung saan yung lugar nung pupuntahan. Siguro yung pag-i-stayan namin. Tinatanong kung saan. So update na lang ulit mamaya mga kadudong. Bye. Alright, wow. So ayan mga kadudong, yung hininto namin, lumiko lang kami doon. Siguro dito yung pupuntahan namin. Sundan lang natin sila. Matutuntun din natin yan. Sobrang dami kasi ng dito mga kadudong. Sobrang lawak din ng Pangasinan. Talagang malawak ang Pangasinan mga kadudong. Hindi lang basta malawak. Hey, Pastor, naiwanan na kami. Nasaan ba sila? Hindi ko na sila makakita mga kadudong. Pag-iwanan na tayo. So, kailangan natin mag-overtake. Overtake tayo. Naiwanan na. Nasaan ba sila? Hindi ko na makita. Hindi ko na sila makita. Malayo na sila mga kadudong. Ang traffic kasi dito eh. Ito. Ayun, hindi natin sila maabutan dewa ng ito apple. Yan. Kopya. Yan, nabutan na natin sila mga kadudong. Ay, Diyos ko. Ang hirap ng malaking motor. Ang oras na natin yan mga kadudong ay 4:25 ng hapon. Ay hatid sa inyo ng susundan lang natin si pinsan niya naka NMAX version 1 na naka alloy top box yata yan. Mga maganda yung alloy top box niya kasi maliit. Yung sa atin kasi mga kadudong, yung top box natin ay malaki. It's 45 liters. Sa kanya siguro mga lang yun, 36, mga ganyan, maliit lang. Kita mo ba mga kadudong? So naghahanap sila ng lugar kung saan kami pupunta. Hindi ko din alam kung saan. Nung hinahanap yata yung barangay o bayan kasi sila yung nakakaalam eh. So ayan mga kadudong, stop over ulit kasi hahanapin muna yung lugar kung saan. Diba? Uy, traktora. Uy pa. Update ko ulit kayo mga kadudong. So what's up mga kadudong? Ayan si Abay. Hi ka naman Abay. Yun. So pupunta kami ng Manawag. Pero mag-stay kami dito ng isang gabi. Tapos bukas doon yung gala talaga. So kung sa Miu Nation pa to mga kadudong, isang araw lang nila kakanain to. Isang araw lang namin kakanain to pag mga ganitong mga long ride. So madaling araw ang alis namin, madaling araw, siguro mga umaga nandun na kami sa Manawag. Papabless lang, bibili lang kung ano-ano. Siyempre, yan. So hindi natin alam kadudong kung nasang lugar na tayo o kung sino yung pupuntahan natin. So far naman naka-condition naman yung ating mga sasakyan.
Naka-change all yan. Yes. Yun, tara mga kadudong, biyahe tayo ulit. Pero dahan-dahan lang. Nasaan kaya ang hinahanap nila? Nasaan sila? Ano to? Look. Ay? Update na lang ulit tayo mga kadudong. O yan, nag-hazard na naman si Kuyang NMAX version 1. So ibig sabihin yan, slow down kasi baka hinahanap yung lugar. Welcome to Alcala, Pangasinan. So ibig sabihin talaga mga kadudong, nasa looban tayo. So parang pumasok tayo ng Orion. Binaybay natin yung Orion. Ito na pala. So nandito na, ito na ba? Oo, ito na yata. So ito na yata mga kadudong, Marco. Bababa tayo. Ang tanong kung kaya bang ibaba yung motor dyan. Kaya nyo ba dyan? Ha? So ayan mga kadudong, nandito na tayo. So nandito na tayo mga kadudong. So ang problema, medyo mataas yung rampahan niya. Hindi ko alam kung kakayanin sumampa ng motor dyan. Hindi ko nga alam kung kaya. So titignan natin mga kadudong kung kakayanin tayo. So ayan yung rampahan mga kadudong, yan. So sobrang taas. So titignan natin kung kakayanin. Kaya ba? Para ako nasa roller coaster. Ayan mga kadudong, naibaba natin si Damulag. Bahala na po. Sa likod po. Saan po daan? Diretso daw tayo. Yan. So dito tayo mga kadudong. Ay, salamat po. So rock and roll mga kadudong. Nakarating tayo. Bye. Update na lang. Yan, mga kadudong, province